Haid na. Nibiya magagalit sa ako Tanan, ihatag man ako. Ipalit man ko nimo ni Mark. Mark, ang pinibaya doon niya si Idna. Kay labay ako na. Wala pa na gas-gas, Mark. Sino pa kayo nagtuhod? Nakasinsuil, magod na perme. Ang sarap gumising sa umaga pag naamoy na ang luto ni nanay at parang tinapay at lalo na Angel Burger, wala na bang ibang gusto? Angel Burger, ito ang baon ko paborito, basta Angel Burger. Idna, Mark, unta magmalipayon mo kay okay naman ko dudre makakita na ko daghang mga chika bibs. I love you, mama, tip-top.